YouTubers, ride na naman tayo. Para daw akong tanga, sabi na aking bakride. Hindi, sabi ko ilagay mo eh. Lepal ka eh. Picture, picture. Mama, sasama ka? Di na. Ayan, ride po ulit tayo. Tayak Hills naman po. San Pablo tayo. San Pablo. Alam mo yung daan pa nagkarlan mula San Pablo. Yung sa may gilid ng San Pablo? Oo. Ng sundahan? Oo. Doon tayo. Ikaw na una. Ang daan natin sa may Los Baños. Ano bang mas malapit? Los Baños. Los Baños na. Tara. Tayak Hills po tayo ngayon, pagitan ng San Pablo at Rizal, Laguna. Ayun, magandang umaga sa inyo muli, mga paps, mga ka-YouTubers, mga viewers and subscribers. Sana naman pong walang kakwentang vlog. Yan, samahan niyo po kami ha. Yun no, Kape Razor. At kasama ko po muli ngayon si RS150 Suzaman. Si Suzaman, the Honda RS150 or Honda RS150. Natandaan po namin na mula Calamba, Los Baños, Bae, then ayun, Rizal na. Tumbok namin po Rizal. Tara po. Ayan, bago po ang lahat, sa mga subscriber ko po, maraming salamat. Sa mga viewers ko, maraming salamat. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, huwag niyo pong kalimutang subscribe ang channel ko. Salamat po sa mga suporta nyo, sa panonood, sa mga wala akong kakwenta-kwentang vlog. Pagas tayo, ano ba? Pagas tayo sa uno. Ayan, nandito lang po kami sa paboritong gasolinahan, ang Uno. Dito po murang gas.
pagkalampas po ng Pansol. Ayun, tumigil po kami kasi umulan. Sumilong po muna kami. Kaya kami lalargo na uli. Sa Tayak, magtatayak kami. Sama na. Kabaing. Pauna ko buyaw. Naulan din. Yung kotse ako, diskargado yung kotse. Battery. Bakit naiwan ang ilaw? Naiwan ang ilaw? Yung nag-major dito na yun Ha? Si Major. Ay. Pupunta dito, mag-test yan. Oo. Major RLS. Oo. Mamaya ka tanghalo. Oo nga. Ano lang mo to? Go, ingat, ingat. Nagtalit ka na lang sakyan? Oo, sinwap ko. Dagdag yan, dagdag. Malaki. Ingat. Ingat din. Maulan dyan. Ayan, umulan nga po at kami po diretso na. Kakain po muna kami ng almusal tanghalian. Dalahan ng almusal at tanghalian. Kasi medyo tanghali na rin kami lumarga. Ayan, at ang kakainan po namin is Clarky. Parting Bae at Victoria. Ayan, medyo umawalas na po ang kalangitan. Pinagbigyan tayo. Buhay rider. Dito na po tayo Los Baños at expected na po ang traffic dito. Ang araw-araw na senaryo. Ang walang humpay na traffic. Ayan, sa mga dadaan po dito, paalala. Sa mga dadaan po dito, paalala, bawal po dito ang open muffler. Yung obvious ang ingay ng tambutso nyo. Kahigpit po dito, pinagbabawal yun, ang multa 1,000. Kaya sa mga ka-riders natin dyan, pag mapapadaan kayo dito, ikabit nyo ang silencer ng muffler nyo para hindi kayo maabala at mabutasan ng bulsa. Mga gayang gusto kong helmet, yung kay YT. Sa may binyan, medium lang. Bibili tayo. Tigay-sagad tayo. Someday, may mag-i-sponsor na rin sa akin yan. Sana. Kanya pala muna tayo, no? Saan ba mas malapit ang daan? Dito o doon sa kabila? Yung palang dinaanan natin dun sa shortcut, yung papunta sa inyo. Saan Doon. Nagkarlan. Ay, dito. Saan ba labas nito? San Pablo lang? Oo, sa Pablo lang. Tapos papunta pa lang tayo ng Nagkarlan. Iikot. Dito na lang tayo. Dito na lang tayo. Kain muna tayo sa escargo.
natin dyan. Ingat lang po tayo. Ride safe sa inyong lahat. Ayan, nandito na po tayo sa Escargot para magtanghalian at mag-almusal. Ayan, nandito po kami ngayon sa Escargot at dito po maraming dumadaan na mga riders or mga commuters para mag-almusal, magtanghalian. Against the light. A few minutes later. Ayun, at kami nga po tapos ng kumain. Sobrang quality po ang pagkain nila. Ensiladang talong, binagoong talong, sweet and sour na tilapia, the best quality. Yan, sa mga dadaan po dito, Escargot po, pagitan ng Bae at Victoria, quality ang pagkain nila. Along the highway lang po ito dito sa may paglabas niyo ng Bae, makikita niyo ito. Ayan, at kanan, nagkalimta yung Bae, kanan. Madami po ditong artistang kumakain pag napapadaan. Ayan, diretso na po kami Tayak Hills at doon naman po tayo magkikita-kita. Kaya tara, samahan niyo po kami. Huwag na po palang kalimutan subscribe kung nagustuhan niyo ang pagkain dito. Ayun, on the way na po kami sa Tayak Hills. At ang daan po namin ay dito sa kanan, sa Victoria. Pag makita niyo itong pato, kakanan kayo.
Ayan, dito na po kami, Rizal, Laguna. Ito po yung daan na papuntang Tayak Hills mismo. Medyo risky po siya. Town to Market Road po ang daan niya. Kaya dapat mag-utay-utay po tayo. Ahon po ito, mahabang ahon. Kaya medyo dapat po kailangan ng gel ang motor niya. Marami din po dito bikers na pumupunta kasi yung achievement nila sa pag-ahon dito ang sina-challenge nila. Yung medyo mahabang ahonan po ito at makaitid ang daan, kaya konting ingat lang. Yan, medyo madami na po tayo nakikitang turista. Ito ilan-ilan po tayo nakikita. Yeah.